Good morning mga kamaster. Dahil wala tayong repair ngayon, ito lang muna ang isi-share ko ngayon kung paano i-check yung mga kapasitor para sa mga washing at para sa dryer, kung paano i-check yung kapasitor. Para ito sa mga nag-uumpisa pa lang sa pagre-repair at sa mga baguhan at sa gustong matuto, panoorin nyo ito kung paano i-check. Sa mga datihan, alam na nila to kung paano i-check. Pwede nyo to i-skip na lang. Ayan, master. Gumamit tayo ng tester na digital para mabilis natin matester yung mga sira at kasagod. Then, gumamit ako nito ng alligator clip para hindi tayo mahirapan mag-tester sa kapasitor. Ayan. Siyempre, ilagay natin dito yung test prod sa alligator clip para mabilis natin trace up ang sira. Ayan. Then, ikakabit natin dito sa block. Then, yung isa dito sa red. Ayan. Then, isi-select natin sa microfarad yung ating tester. Ayan, na-check na. Then, isit natin sa microfarad. Doon tayo sa microfarad or NF. Ayan, naka-NF na yan. Ayan, may sign na NF. Then, ilagay na natin. Dito tayo mag-tester sa mga kapasitor na good. So dito may nakuha tayo na 12 microfarad. Then i-check lang natin dito sa dulo, dapat may makuha tayo na 12 something. Ayan. Yun, hindi niya binabasa. Ayan mga master, may nakuha tayo na 12.4. Ayan, ito yung good na kapasitor. Next, dito naman tayo sa 10 microfarad. Ayan. Dapat may makuha tayo na 10 microfarad. Ganyan lang mag-check ng kapasitor sa digital tester. Ayan mga master, may nakuha tayo na 10.43 microfarad. So ibig sabihin good talaga to. Next, ito naman. Itong kapasitor na to 5 microfarad. Kadalasan ginagamit ito sa dryer. Dryer sa washing. Ayan, dapat may makuha tayo na 5 microfarad. Din tingnan natin dito. Ayan mga master, 5.2 microfarad. Din ito naman, dito tayo sa 7.4. Kadalasan ginagamit ito talaga sa washing na yung mga single. Ayan. Check natin. Ayan mga master, may nakuha tayo na 7.65 microfarad. Good. Din ito naman na kapasitor, makikita natin to sa dryer na washing na with dryer sa Sharp na brand. Ayan, may kulay dito kung paano natin matitrace yung kulay. Nandun to sa diagram ng Sharp. Pero alam na natin yung kulay na blue at sa red ay para ito sa wash. Sa wash, may makikita natin dito na 11 microfarad. I-test natin. Dapat may makuha tayo na 11. Ayan, tingnan natin. Ayan, master, may nakuha tayo na 10.3. So, medyo nabawasan siya.
medyo yung ikot niya humihina konti. Ayan, good lang to. Nabawasan lang konti. Then dito naman tayo sa dryer. Ano to, 3 microfarad. Ito yung sa dryer na kulay. Gray at kasa violet. Ayan, i-check natin. Dapat may makuha tayo na 3 microfarad. Ayan mga master. Ayan master, kung may nakikita natin is 2.98 microfarad, 2.9. So ibig sabihin, good lang ito. Iikot naman yung dryer natin. Ito yung mga good na mga kapasitor. Ito. Dito naman tayo sa bad. Ito yung bad na mga kapasitor. Ayan, check natin. Yung value down niya is 11 microfarad. Din. Check natin. Ayan. Ayan mga master, kung makikita natin dito, yung 11 microfarad, yung binasa sa tester natin is 0.40 microfarad. So ibig sabihin, sira na ito. Yung 0.4, kadalasan ito pag pinaandar mo, umuugong lang yung motor. Ayan. Sira talaga to mga master kasi 0 na lang. Dito naman tayo. Ayan. Ayan mga master, kung nakikita natin is 0.3 microfarad. So ibig sabihin, sira rin to. Umuugong din yung motor nito. Kung titingnan natin dito, yung laman niya, ito yung laman niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Sa sobra ng karga, umuugong lang to hanggang na bumukol yung kapasitor. Din ito yung laman niya. Minsan pag mahina na yung microfarad, sabihin natin ano to, 11, 6 hanggang 6 na lang yung microfarad, ang ikot ng ating washing ay mahina na, hindi na malakas. Ayan mga master, hanggang dito na lang yung video na ito. Sana may natutunan kayo kung paano i-check yung mga kapasitor. At may mga tips ako kung paano yung motor na hindi na gumagana, umuugong. Ito yung tips ko. Minsan pumuputok na. Minsan yung capacitance or microfarad, mahina na yung value. Ayan. Peace out mga kamaster.